pag-ibig MP2 eh nag na yung kanyang dividend yield or nag na nga ba yung kanyang dividend yield that is the topic of today's video so sa investing community sa finance community may iba't ibang klase ng kulto dyan and sa sa mga malaking kulto din is yung kulto ng <laughs> pag-ibig MP2 fanatics <laughs> every time gumagawa ko ng ano, discussion about MP2 and may nasabi lang akong, uh, hindi maganda sa kanya, eh, talagang may mga nagtatanggol dyan. Well, actually, uh, at least yung kulto naman ng mga MP2, pag-ibig MP2 is one of the magandang kulto, okay? It doesn't mean na minsan may criticism ako sa kanya, eh, hindi ka na mag-invest dyan, di ba? Tol nga nang sinasabi ko, If you are a complete uh, beginner and you want to start earning uh, interest on your investment na uh, medyo maganda-ganda yung yield you can always start with eh uh, ito pag-ibig MP2 mga bonds di ba mga corporate bonds you can always start with them habang uh, nag-aaral ka ba, kunyari di ba sa equities market ang issue ko lang sa pag-ibig MP2 is that tulad ng ibang kulto, di ba? For every kulto kasi may mga leader leader yan. May <laughs> guro, guro dyan. jan. ano-ano yung mga pinagsasabi, okay? Mga nung ano -ano exaggeration yung uh, pinagsasabi, di ba? Mga buguke. Eh. Anyways, eh ang topic ko for today is baka uh, nag-peak na di ba yung yield ng MP2. Okay, and ba mag-start na siyang uh, bumaba in the next coming year. Ayan, no? So, from 7.03, eh naging ano lang siya, no? Uh, 7.05%. So, akala ko abot uh, siya 7.5, okay? Yun yung assumption nga ka sa kanya noong una. Pero, it seems, hindi nila na-capitalize yung ano... Uh, environment last year kasi ano ba yung pag-ibig MP2 di ba so pag-ibig MP2 syempre nakakuha ka ng yield mo diyan kapag maganda yung uh, performance nung nag-manage diyan so ano ba yung ginagawa nung nag-manage diyan syempre invest daw sila on housing finance ayan 70% na di ba nga okay naman yung ano uh, housing uh, last year in fact Ah, uh, madaming nag-grow na property stock last year, 'di ba? Yung kanilang uh, residential segment, kanilang home building, 'di ba na segment of their business. And bukod dyan, ah, uh, pwede rin silang mag-invest on uh, government securities and corporate bonds. Eh 'di ba nga high interest rate last year? 'Di ba sabing lang 'yun, 'di ba? Madaming mga fixed income, mga fixed yield na investment, ah, uh, matataas din yung yield. So, how come baka hindi rin nila na-capitalize Therefore, ang naging result from 7.03, eh, naging uh, 7.05% lang yung anyang yield. Uy, di ba? This is one of my main issue uh, kay pag-ibig MP2 na matagal ko na rin uh, sinasabi. Kasi, itong yield na nakuha mo dito is that masyado kang magbe-base sa performance, di ba? Siyempre, gobyerno kasi MP2, gobyerno yan eh. Yung yield na makukuha mo dito or yung uh, dividend payout na ibibigay nila sa iyo, eh, masyado kang aasa dito okay, sa performance nila. Wala, kung baka wala ang control. Yes, wala ka rin control, di ba? If uh, you're only a retail investor, wala ka rin control siyempre, sa management, di ba? Ng mga companies na binibili mo. Pero, meron kang control paano ka mag-build ngayon ng isang portfolio kung saan, di ba, yung mga companies na binibili mo, ni-include mo on that uh, investment portfolio, eh, mag-grow sila, therefore, magtataas sila ng dividend. You have that a uh, freedom, okay, in the equities market. Ngayon, dahil meron kang freedom uh, to build, di ba, your uh, portfolio of growing companies, na potentially uh, magtatas na ng kanilang dividend payout ang magiging result noon is that kapag sa stock market sa equities market di ba mas ma-achieve ma yung tinatawag na year on year uh, dividend increases di ba which is uh, that's one of the elements na pinapakita ko on my channel kunyari yan yung mga year over year na yan aangat nang aangat for the next coming year ayan yung trailing 12 months mas madali siyang i-achieve versus kapag uh, nag invest ka on MP2. Unlike kapag uh, pag-ibig MP2, di ba? You're at the mercy of the people, the government na nagmamanage ng MP2 savings. Okay? So, pinili mo yung ano, uh, no-brainer strategy of investing. Yung pang-newbie na investing Therefore, ang magiging kapalit nun is, ayan o, kakaroon ka ng mga uh, erratic, di ba, na dividend payout. Minsan matas minsan mababa. And di ba nga, expected na uh, next or in the next coming months or maybe starting second half ng 2024, magbababaan na, di ba, yung interest rate. Therefore, yung yield <laughs> ng mga fixed income, uh, pinag-iinvestan nila yung mga ganyan, di ba, yung interest na supposed to be nila, okay, on their housing, finance. Siyempre, bababa na rin nila yon di ba, para maging uh, competitive siya, di ba, sa ibang ano institution na nag-offer ng housing finance. Therefore, papasok ka na ngayon in a certain environment na I think hindi siya friendly for pag-ibig MP2. Kaya kung nasabing magpipik kasi baka next year, mas bubaba pa to. So, or mag-start na itong bumaba, di ba? And hindi lang next year, di ba? the coming years na rin. So, kung baka papasok na siguro si MP2 sa kanyang uh, down cycle, kung saan uh, hindi ganon kalakihan yung uh, payout or dividend yield na may offer niya. Meanwhile, uh, the stock market, di ba? The equities market, yung environment na sinabi ko kanina uh, low interest rate environment di ba low inflation yan naman yung gustong-gustong environment ng equities market kaya <laughs> yeah. di ba there's a big chance gagawa ng massive uh, outperformance kahit sa passive income lang na usapan or dividend yield ang equities market versus the pag-ibig mp2 okay Well, actually, in-outperform ko naman niya. Di ba? May mga videos ako on my channel kung saan kinocompute ko yung dividend yield on cost of my uh, investment strategy. O nyari, ilan yung yield on cost ng portfolio versus the pag-ibig. Uh, medyo malayo yung difference namin. Around 2% something. And yung difference na yon eh, pangat pa yon ng pangat. Okay? in the next coming year. Kung baka i-outperform ko siya nang i-outperform hanggang sa mapag-iwanan na siya. Okay? So, bakit mangyayari yon Kasi ang stock market, ginagamitan niya ng utak. Okay? Ginagamitan niya ng diskarte. Nakapag nagamit mo ng tama, nakapag diskarte ka ng tama sa equities market, aba, syempre, yung result nun is mas maganda kaysa isang investment na hindi naman ginagamitan ng utak. Okay? kumaka pang newbie lang. So here's an article uh, na nabasa ko sa bellionario.com uh, Pag-ibig fund post record highs in dividends Savings loan approvals in uh, 2023 Okay So sabi nung CEO uh, Ang nag-record high pala actually is yung ano Yung regular savings lang uh, 6.55% pero yung MP2 is that ano lang siya 7.05. Ang record breaking na dividend yield ng uh, MP2 is nangyari noong 2017. Grabe no 8.11%. So after dating na yun sunod-sunod na siyang bumaba 7.4, 7.2 hanggang sa uh, nag-rebound ulit, di ba? So kung itong 7.05 na to is ito yung peak niya, di ba? For this uh, cycle. Aba. Eh ba bumaba din to nang bumaba ng sawa punta siya ng ano around uh, 5%, okay? Di pag-ibig fund, uh, so a total membership climb of 12%. Grabe, 89 billion no and MP2 savings, okay? Factor dito sa dividend payout mo. Okay, eh, nag-grow siya ng 17% or 46.5 billion. So, bakit ko sinabing factor din yan? Kasi every time na dumadami yung uh, nagsisave sa MP2, uh, dumadami kayong naghahati-hati, di ba? Sa payout or sa dividend payout na ibibigay ng uh, pag-ibig MP2. So, dapat kapag uh, lumalaki yung ano, savings or MP2 savings, kunyari, nag-increase ng 17%, dapat mag-translate yon sa kanilang profit, dapat umangat din siya more than 17% para masabi mo na mataas, 'di ba, yung anyang magiging dividend yield. So kapag masyadong lumaki yung ano, MP2 savings, pero 'di ba, yung additional capital nila na yon eh, hindi naman nila na ano, ninyari na gamit efficiently, therefore mas konti yung return na nagawa niya, 'di ba? So technically dapat hindi mo masyadong hinahype yung ano, uh, MP2. Katulad nito, di ba? So oh, mag-expected na nabababa ang interest rate in the coming years tapos hype ka pa ng hype ng MP2. So dadami ngayon yung capital ng MP2 na kailangan nilang gamitin, di ba? Uh, to do this kinds of uh, investment. Eh kung yung kikitain nila diyan eh magiging flattish lang, di ba? Compared to last year. Pero dumami kayong mag hati, -hati kasi dumami yung savings. <laughs> Dililit na naman yung dividend nyo. In 2023 alone, uh, Akuzar reported that Pag-ibig Fund approved uh, 20.17 billion worth of loans facilitating the construction of uh, 17,791 uh, units. So, maring mali ako, di ba? Maaaring... Uh, may mga ginawa pala sila last year na this year lang siya magmamaterialize, okay? But still, uh, I think uh, yung performance nila last year for me is not that good. And kung nakatay up yung madami mong ano, uh, investment funds sa MP2, eh wala na, di ba? You're already missing the party na nangyari ngayon sa nyara equities market kung saan <laughs> namamayagpag ngayon yo uh, PSGI. Nga pag ito, eh, nagpatuloy ng nagpatuloy, di ba? Eh, ang laging pagsisisi mo na hindi ka nag-aaral about the equities market or stock investing. So, sa ngayon, nasa pangatlong buwan pa lang tayo ng uh, 2024. So, what if yan, eh, magtuloy-tuloy yan, okay? Eh, may mga paparating pa akong dividends. Aba, wala na. Finish na. Dapat nanginig ka na lang sa akin na dapat na uh, nag-start ka ng uh, mag-research about stock market. Anyways, that's it for this video. Thank you. Bye-bye. Like, subscribe.